magta-try tayo ng product natin. Luxury Powder Banana. So, itatry po natin kung matatanggal ba itong mga eye bags na to. Actually, first time ko po siyang itry. So, na-curious ako sa kanya kasi narinig ko yung baking powder sa pag-bake ng cake. Sa pag-bake po ng cake, naririnig ko po yun. Wala akong idea. And then, napaka-famous nito. Napaka-viral ito sa Instagram at sa YouTube. So, itry po natin and let's see kung mag-brighten ba ang ating under eyes. Kung hindi ba ito mahahalata itong eye bags natin dahil sa kakapuyat. Anyway, let's start guys. Samahan niyo po ako. But before that guys, maglalagay muna ako ng eyeshadow sa aking mata para magkaroon naman po ng kulay itong ating mata. And bago po natin itry itong ating product. So, So, ayan na siya guys. Nalagyan na po natin ng eyeshadow. And, maglalagay na tayo ng contour.
And next is maglalagay tayo ng contour. I-blend na po natin siya. Okay, and that's it for today, guys. Napakaganda niya po gamitin. And if you like this video, guys, please don't forget to subscribe, like, share, comment down below, and please hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Bye!